Manalangin tayo. Ama na iyong makapangyarihan, pinasikat mo sa gawin nito ang sinang kanyang liwanag na totoo. Pasikatin mo sa akin ang iyong liwanag sa kalangitan na may aming pinatutuloy sa aming pamumuhay. Pagitan ni Yesu Kristo, kasama ni Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Na lalaki, ibinigay ang isang anak sa atin at siya ang mamamahala sa atin. Siya ang nahalahang at tayo, ang makapangyarihang Diyos. Walang hanggang Ama, ang Kristo ng kapayapaan. Malawak na kapangyarihan at walang hanggang kapayapaan ang ipagkakaloob sa trono ni David at sa kanyang paghahari upang matagal ito at pananatilihin sa katarungan at katilan ngayon ang magpapakailanman. Isasagawa ito ng makapangyarihang Panginoon. Ang salita ng Diyos. Sa ating sundin na ngayon, manunubos, Kristo po. Purihin ang Panginoon, awitan ng bawat awit. Ang buon ay kapulihan nitong lahat sa daigdig. Awitan ang Panginoon, ngalan na ay purihin. Araw-araw ang inyong pagkikita sa ibang dilim. Kahit sa ay pahayag na ang buon ay dakila, sa madla ay pahayag ang dakila ng gawa. Lupa't langit ay magsaya, umubos ang kalaliman. Lahat kayong nilikha, nasa tubig ay magdiwang. Ang butiin at ang lahat ng naraw ay sugaw. Pati mga punong kahoy, sa galat ay magpawisan. Ang puon ay pupunihin pagkat siya ay darakal. Paniligo sa daigdig, upang lahat ay hapunan. Tapat siya umahon at lahat ay pantay-pantay. Pagbasa mula sa aklat ni Apostol San Pablo kay Tito. Pinakamamahal kong kapatid, inihayag ng Diyos sa kanyang kagandahang loob na nagdudulot ng kalikasan sa lahat ng tao. Ito ang siyang umaakay sa atin upang taligdan ang itong pamumuhay at damdamin makaraman. Kaya makapumuhay tayo ngayon ng maayos, matuwid, karapat-dapat sa Diyos. Samantalang hinihintay natin ang ating nakasahan. Ang dakilang araw ng magpapahayag sa ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Yesu Cristo sa gitna ng kanyang kalinian. Ibigay niya ang kanyang sarili upang ligtas tayo sa lahat ng kalikuan at linisin para maging kanyang bayan na nakatalagang gumawa ng mabuti. Ang salita ng Diyos. Magtayo.
the world that is living. It is brought to us through God's Son, Jesus Christ. Hallelujah, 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 hallelujah. The word of the Lord lasts forever. What is the world that is living? It is brought to us through God's Son, Jesus Christ. Hallelujah, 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 hallelujah. Sumainyo ang Panginoon. Ang magbibigay ng Panginoon ay may sandukan. Noong panahon yun, niyutos ng Emperador Augusto na magpatala ang lahat ng natatakupan ng Imperyo ng Rome. Ang unang magpapatala nito ay ginawa ng Tirenenyo, ang gobernador ng Syria. Kaya umuwi ang bawat isa sa sariling bayan upang magpatala. Mula sa Nazaret, Galilea, sila'y pumunta sa Bethlehem, Judea, ang bayan ng sinilangan ni Haring David, sapagkat siya ay mula sa angkan at lahi ni David. Kasama niya ang umuwi upang magpatala rin si Maria na kanyang magiging asawa na nooy kagambang. Samantalang naroon sila, dumating ang oras ng panganak ni Maria at isinilan niya ang kanyang panganak at ito'y lalaki. Binalot niya ang lambing, ang tanggol at iniga sa isang sapsap, sapagkat wala ng lugar para sa kanila sa bahay panunutan. Sa lupain din yun ay may mga pastol na nasa parang nagpupuyat sapagkat pagbabantay ng kanilang mga tupa. Biglang lumitaw sa harapan nila ang isang anghel ng Panginoon at tumaganap sa paligid nila ang nakasisilang na kahilingan ng Panginoon. Natakot sila nang gayon na lamang, ngunit sinabi sa ng anghel, huwag kayong matakot. Ako'y may isang dalang mabuting balita para sa ito na mabulubulog ng malaking kabalakan sa lahat ng tao. Sapagkat isinilang kayo sa bayan ni David ang inyong tagapagligtas, ang Kristo Panginoon. Ito ang palatandaan. Matatagpuan ninyo ang isang sanggol na nababalot ng lampin at nakahiga sa sapsap. Biglang bitaw sa kanyang anghel ang isang malaking hukbo sa kalalakihan na nagpupuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong inalulugan niya. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Magandang gabi. Magandang gabi sa inyo guys. Nasala ko sa morning mass. Today, come to celebrate this most wonderful time when Christ makes himself present in our midst, because he's not only man, he's also God. The God-man. Praise be God. Palakpakan ko natin. The constant image that you get from Christmas is light. The image that is prevalent sa Genesis, kung saan binabasa naman tuwing Lent, ay ilaw. Because light is what dispels darkness. We are living during very uncertain times that began in March until now,
and hopefully it will end mid-year next year. Through this journey, we call him the Emmanuel. Ang sabi nga ni Bishop Sophia, ano ba ang kabaligtaran ng COVID-19? Ang kabaligtaran ng COVID-19 ay Pasko, Christmas. Because from time immemorial, the Lord first revealed himself to Abraham. Why is that significant? Because revelation means he takes off his veil, shows his face, and speaks to man. Sa COVID-19, gumagamit tayo ng lahat. Tinatapan natin ang mukha natin. Nakakasa tayo makahawak o makahawak. Pero ang Diyos, inalis ang kanyang maskara, nagpakita ng kanyang mukha at sasapsaban nila na hindi. Sabi niya, ako ay kasama. Hindi ako nag-iiba sa inyo. Sa COVID-19, ang isang bagay ay nakatatahan sa pag-uwi nyo. Social distancing, 6 feet apart, 2 meters, no shaking hands, hindi pa pwede mag-blessing sa paligid o sa isa't isa. Kung pwede nga, hindi tayo masyado magsasalita. Pag napagkanta, sinasabi mo ka masyado sa siyang virus na ito. But the Lord did not socially distance himself. He left his visa to become like you and me. In the very situation that we saw a while ago, the pain, the misery, the confusion, the infidelity, the sinfulness, it came to glory. He did not live like God. He wanted to live like us. That is the power of His love. Sa COVID-19, ang isang bagay na nakatayo ang pasok dito, kailangan magbukas ng kamay, mag-alcohol, ang pari, makapagpapunin, nagka-alcohol lahat kami. Kayo din magdaling sa bahay, wak-wak-wak. But what did the Lord do? He died on that cross to wash us, not with water, but with His blood. With His blood. And that is why we are made free. When the time comes that we will stand before Him, we know we are good. We are vital. We are sinning before Him. So brothers and sisters, let Christmas remind each and every one of us that God is not afraid to show His face to us, because that is what love is all about. Not fearing the consequences of being real to each other, to be transparent to each other, because love fears no darkness, fears no evil, fears no confusion. And when you reach your homes after this Mass, it will be an early simbang gabi for each and every one of you. You might sleep before midnight and night before. Don't ever forget the first people that you reveal yourselves to. The first person that you smile at each other to. The first person that you embrace and love and kiss are your family members. Your wife, your husband, your children, your grandparents. They, I keep on mentioning, are precious. Remind us
There is nothing that will stop Christmas from happening in your home. Because God is no different from us. He is Emmanuel. He lives with us. He journeys with us. He trusts us. Merry Christmas, and may I pray that you have a Christmas filled with light, filled with love, and filled with life from God. Tumayo na po tayo. Sumasambalataya sa Diyos. Hangad natin maging makabuluhan ang Paskong ito para sa atin, sa ating mga mahal sa buhay, at sa ating bayan. Idulog natin sa Diyos at ating mga kaibigan at sambitin ang mga nagsuko ng anak para sa aming kaligtasan. Dindi mo ang aming panalangin. Para sa mga nangungunan sa simbahan, upang sa Paskong ito ay matulungan niya ang bayan ng Diyos na mahanap ng bagong silang na sanggol ang kanilang kaganapan. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, nagsuko ng anak para sa aming kaligtasan, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa lahat ng mga Kristiyano sa Pilipinas, upang sa kanilang paghahanda para sa kanilang 10 taon ng pananampalatayang Kristiyano sa ating bayan, ay lalong tumibay ang kanilang pananalig sa Diyos na nagkakawang tao para sa ating kaligtasan. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, nagsuko ng anak mo sa aming kaligtasan, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga namumuno sa ating bayan, upang mabigyan nila ang mga taong bayan ng matibay na pag-asa sa isang bukas at mapayapa at puro ng magandang pagkakataon para makabago tayo sa hirap na dala ng COVID-19 pandemic sa tulong ng bagong silang na sanggol. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, nagsuko ng anak para sa aming kaligtasan, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa mga taong naghahal na madala ang diwa ng bagong silang na sanggol sa buhay ng iba, upang magtagumpay at bumigaya sila sa kanilang ginagawa. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, nagsuko ng anak para sa aming kaligtasan, dinggin mo ang aming panalangin. Para sa ating lahat na nagkakatikon sa Paskong ito, upang mahanap natin sa bagong silang na sanggol ang katiparan ng ating mga nilulunggati at pinapangarap. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, nagsuko ng anak para sa aming kaligtasan, dinggin mo ang aming panalangin. Tahimik natin panalangin ang ating mga kahilingan. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama, nagsuko ng anak para sa aming kaligtasan, dinggin mo ang aming panalangin. Ama namin puno ng karunungan at kabaitan, sinubo sa amin ang iyong buktong na anak, sa anyo ng isang mahinang sanggol. Ipadala mo sa amin ang iyong banal na Espiritu, upang gabayan kami sa pagtahak sa landas ng pagbibigay ng sarili, sa ipagpapanulot ng iba at sa ikapagkapit
Aling sunod tayo bawal Yesu Kristo, aming Panginoon.